So, ayun guys, naka-uwi na tayo, no? So, ayun nga, nakatapos na ako mag-check up. So, yung ubiganin ko si Dr. Susie Camacho. So, kumarin din yung mama ko, no? So, ayun nga, binigyan niya ako ng baby book. And then, reseta ng gamot, pangkakapit, ayun nga. At saka, gatas, ayan. So, yung due ko is, July 13. Ito yung due ko. So, ka-birthday ko sana kasi July 14 yung birthday ko. So, napaka-cute siya. Ito siya. Then, normal naman kasi may heartbeat. So, ilalagay ko lang dito sa screen. And then, yung time na check up. So, nandun ako sa clinic ng doctor. Napaka-cute niya. Ayan. Ito. Ayan. So, yun nga. So, yun lang yung vlog natin. So,
hintay-hintay lang tayo sa mga other next month kasi magpapacheck up ulit ako. So, si baby is 3.9 cm and 9 weeks and 1 day. So, ayun nga. So, siguro mga 2 months, siya, sobra. And then, yung fetal heart rate niya is 180 beats per minute. Ayan nga. So, mga, 2 months. Mga 2 months siguro yung natin. So, yun nga, binigyan na din ako ng medical kasi nga, meron kaming singing contest this coming December 23, 2022. So, yun nga, kailangan vaccine. So, ayun, binigyan ako ni Doc ng medical para exemption muna ako sa vaccination muna. So, hindi pa, alanganin pa daw ako na i-vaccine kasi nga, pregnant tayo. So, ayun nga. So, ngayon is, kakain na ako kasi nga, gutom na gutom kasi it's around 11:38 na. So, see you sa mga next vlog natin. So, okay, i-compile ko naman ito. Thank you! Sana. Para heartbeat niya. Wala si baby. Kompleto masyadok, no? Dito sa may tukod. Okay lang, Dok, na ko, vaccine. Itong February 7 ko nagpa-vaccine, Pfizer. Lagi dia aku tanya, ano ba shadow? Ano ba shadow niyo? Tukod mo? Grabe ang bulit niyo. Subong daw babae, tanya. Ako daw lang, tanya. Ano, para
Baby girl. Oo. Wala man daw. Ano daw? Oo. Complete man siya, Dok, no? Babae? Sure na daw? Oh, thank you. Nay na lang daw eh. Suspense man daw. Ano niya? Secret. Sige, sige. Ano? Naman mo. Thank you. Okay mo lang. Juniora.